Hello! Welcome back sa aking channel. Uncle Mangit is back! Uncle Mangit is back, yes. Kakanta tayo ngayon ng tala. Agkanta tayo ti tala, ha? Ito ay version ng mga naka-quarantine. Okay? Mga naka-stay sa bahay. O, diba? Okay. Pakinggan nyo, ha? Wait lang. Tila ko'y puro tulog lang at kain. Magagabi na naman, nakahiga pa rin. Hanggang kailan pa ba tayo ganito? Namimiss ko nang mag-workout, mag-road trip habang traffic. At kung umabot pa to hanggang Mayo, kapit lang ng mahigpit, tayo rin muli makakagala. Gala, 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 tayo rin muli makakagala. Yes! Nagmayat ang ganda ng kanta ng kalyumangit. Tana, keep safe everyone. Ha, keep safe, stay home, okay? Bye-bye. Don't forget to click subscribe and click the bell button to get updated. Bye-bye. Bye-bye.